Hi guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Kung ang Pampanga ay may sisig at ang Tagaytay ay merong bulalo, today, samahan niyo ko at ipapakita ko sa inyo kung papaano lutuin ang isa sa specialty ng mga Batanggenyo at ito ay ang batangaslomi. So guys, today lulutuin natin ang isa sa pinaka-pinagmamalaki na specialty ng mga Batanggenos at ito ay ang batangaslomi. And the ingredients that we need are pork broth. You can also use chicken broth. Yung pork broth nga pala, ang ginamit ko sa kanya ay buto-buto or pork neck. Tapos pinakuluan ko lang siya ng mga 2 to 3 hours para talagang lumabas yung flavor ng ating pork. And then, gagamit din tayo ng 2 raw eggs. Gagamit tayo ng Miki Noodles. Gagamit din tayo ng toyo. Cassava flour for our thickening agent. Gagamit din tayo ng calamansi extract. Sibuyas, bawang, and yung mga toppings na gagamitin natin are atay or pork liver, chicharon. This is, nag-grind ko na yung chicharon natin. Gagamit din tayo ng kikiam, and yung ating hard-boiled egg for our topping. And then, ipapakita ko rin sa inyo yung sauce na gagamitin natin habang kinakain natin yung ating lomi para talagang mas masarap, mas malasa. So, umpisahan na natin. So, guys, simulan na natin ang pagluto ng ating batangaslomi. So, using the oil that we used for frying our pork belly topping, yun ang gagamitin nating oil. So, maglalagay tayo ng ating sibuyas. So, yan guys. Na-sweat na natin yung ating onions. And then, ilalagay na natin yung ating bawang. Yan. Halo lang. And then, to enhance the flavor of our broth, maglalagay ako ng isang pork cube. Okay. So, ihahalo ko lang siyang ganyan. Okay guys, at this point, pwede na nating i-add yung ating pork broth. Ayan. Yung mga natira pang maliliit na pieces ng pork, isama na din natin. And then, hihintayin lang natin siyang kumulo. And then, ilalagay na natin yung ating seasoning. Like the toyo, pepper, and a little bit of salt. So, yan guys, kumukulo na yung ating broth. So, maglalagay lang tayo ng konting paminta. And then, maglalagay na rin tayo ng soy sauce. Yan, mapapansin nyo, nag-darken na yung ating broth. And kung familiar talaga kayo sa lomi or lomingbatangas, batangaslomi, medyo dark talaga yung kanyang sauce kasi dahil yun sa soy sauce. Pero wag nyo muna siyang masyadong lalagyan ng soy sauce kasi yung magiging sausawan nyo mamaya, it's made of soy sauce din. So, ayan. So, tikman nyo lang yung inyong broth to make sure na okay na siya sa panlasa ninyo. And then, we'll move on to adding our noodles.
So guys, it's time to add our noodles. Miki Noodles. Ayan. So, ayan. So, yan guys. Okay na yung ating noodle. So, next na i-drop natin is yung ating egg. Okay. So, we have to make sure na ihahalo natin siya para kumalat siya sa ating broth. So, ang next natin is yung ating cassava flour. Ito yung magtitikin sa ating broth. Okay, so maglalagay muna ako ng kalahati para matansya ko yung consistency ng sauce na gusto ko. So, ayan. Ihalo lang ng ihalo. So, guys, after a few minutes, kumapal na yung ating broth. Ayan. Yan yung consistency na gusto kong ma-achieve. Kasi thick talaga ang broth ng batangaslomi. So, we are ready to plate. So, guys, gagawa tayo ng ating sausawan. So, I have red chili. And then, maglalagay tayo ng soy sauce. Ganito kasi yung sinoserve sa Batangas. And since wala akong calamansi, gagamit ako ng calamansi extract. This is the next best thing. So, ayan. Haluin lang natin. Yan. So guys, ito yung isa sa mga topping na gagamitin natin para sa ating lomi. At ito yung crispy pork belly. So tingnan nyo guys, sobrang sarap. Sobrang ganda ng texture niya. Tikman natin ha. Ang crispy. Perfect. Guys, ready na ang ating batangaslomi. It's tikiman time! Ito na siya. Bango! So, yung ating sauce. Yan. Ihalo natin sa ating lomi. OMG guys. Yung toppings, lahat ng texture mararamdaman ng dila nyo. Napakasarap. Napaka-crunchy. Ang sarap ng broth. I miss you, Batangas. Thank you guys for letting me share this very good recipe with you. And sana matry nyo din siya at home very soon. And if you guys are on for a food trip, why don't you go to Batangas City where they have the best lomi in town. And I wanna recommend ALAW TILUK Lomi House. They have the best pupur and the best lomi. So thank you guys again for watching. If you like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!